Good morning, good morning. Eh, sexy mo. Free man. Oo. Sulat naman ang kaninang mga ano eh. Ang gaganda naman ng pangalan ng inyong mga ninja. Yung isa, free man. Walang sabit. Yung isa, sexy mo. Hi, good morning everyone. Yan, mukha tayong ano ngayon, ano. Mukha tayong tao. Laka ng eyebag. Ah, oo, oo. Masisira to yung relo ko ah. Loko to. Okay, tayo tayo. Sana marami tayo ngayon, ano. Sana marami tayo ngayon. Sana marami tayo. La, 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 la. Hi, Idamia. Nag-love sugar lang. Ayan. Hi, John Man. Ikaw ang binibing ng buhay ko. Okay, Eman. Dais. TV. Nakalista na yan. Lizzie Gomes. Vlog. Nakalista na yan. Jenny. Lugar. TV. Ayan, nakalista na yan. Idalmier. Nakalista na yan. Sam's Trinidad. Mega Loud Sugar Out. Nakalista na yan. Good morning. Excuse me. Naatake na naman ako ng allergy. Zacto Baldo, Mega Loud Sugar Out.
Sandy. Ay, Sandy Beachy. TV. Si Empoy ang commercial mo. Ano ginagawa ni Empoy dyan? Busy ako, nagre-repair ako ng mga butas na damit. Huwag mo nang i-repair. Design nga yan eh. Ito naman. Panira ka ng design. Yung iba nga, sinasadya pang butasin eh. Sinasadyang sirain. ang tawag ba nun? Yung bubutasin pa, hihiwaan tapos papad pa rin yung ano, papad pa rin, hihimayin. Ano ba tawag doon? Kalimutan ko tuloy. Matanda na talaga ako. Yung mata ko parang kakagaling iyak. Lalong nasingkit. Maganda nga yan, may aircon. O, diba? Sino pa? Hi, Victor Alameo, Ellen Escoro. Okay. Victor Alamil, yan po yung main channel mo, Bebe Loves, di ba? Magpalit ka na ng bagong ninja, Bebe. Nako, nalaspag na yung ano mo. Victor Alamil. Huwag niyong masyadong laspagin ang main channel niyo po. No? Magpalit kayo ng mga bagong ninjas every now and then para hindi nilolo mabuking ang inyong ginagawa. Okay? Kahit ano pa mang ginagawa natin. And Ellen Escoro, nakalista na rin po. Victor Alamil, nakalista na yan. Escoro. Yung. Mega loud shower out, kapatid na Victor from Freeman. Mega loud shower out, Jenny from Ellen Lang Escoro. Okay? Ayan, magsimula tayo. Pahabulin na lang natin yung iba ha. Pahabulin na lang natin yung iba. Magsimula na tayo. Okay? Magsimula na tayo. So, makinig. Good morning everyone. Ako po ang inyong host, Biherang Ilongka po. And here we go again. And makikipagdikita naman po tayo ulit. At
atin na naman pong pagagalawin ang mga subscribers natin, watch hours, and views, and likes by dito sa ating live stream. So, ang gagawin nyo po, bilang, ano po, ma'am, nakalista na po ako. Yes po, kaganina pa, baby loves. Nakalista na kaganina pa, okay? So, gagawin nyo po, every time na may nilalapag po akong link, ay pupuntahan nyo po ito at panonoorin po natin ng 1 minuto. Be honest po tayo sa isa't isa. 1 minute, kahit gaano po kabilis ang aking paglapag, 1 minute po lagi ang inyong gagawing panonood sa mga video na ating nilalapag. Okay? After nyo po manood ng 1 minute, ay mag-comment po tayo ng naaangkop o related lamang sa ating napanood. Huwag po tayong magko-comment ng yung hindi naman related. Kumbaga kung ano lang po yung napanood natin sa video nila, yun lang po yung ating i-comment. Okay? Naririnig po ba ako? Okay, klaro po ba yung boses ko? Anyway, after nyo po mag-comment, mag-like and subscribe, bell all po tayo, okay? After nyo po mag-like and subscribe, bell all, balik po tayo sa aking live at magsabi kung sino ang inyong pinuntahan na video and magdugtong ng code natin na B kong bagong dikit at I kong lumang dikit. Like for example po, ang aking nilalapag ay aking si Kuya nyo Jenny Galigar. So, pagdating nyo po sa akin, after nyo siyang panoorin ng 1 minute, mag-like and subscribe bell all after mag-comment, balik kayo sa akin, sasabihin, Jenny Galigar, B kung bagong dikit, Jenny Galigar, I kung lumang dikit. Okay po ba? Lahat po ay obligadong sumunod sa ating mechanics. Kahit po naglalapag ako ng mabilis, nakikita ko po ang lahat ng galaw ninyo, okay? Huwag po tayong maging dishonest sa isa't isa, okay? Kung ready na po kayo, ay mag-type na po ng Gora na Kolot. Gora na Kolot kung ready na po kayo sa ating dikitan, okay? Mega loud shout out, Jess Polisan and Jude Vlogger, Kuya Jude. Okay, magpalit na ng mga bagong ninjas po sa mga luma, ha? Jess Polisan channel. Okay, nakalista na yan. Yan. PJ Garden, mega loud shout out. PJ Garden daw. Oh, PJ Garden nga yung kanyang main channel. Hello! Kamusta po? Yan, kung gusto niyo pong sumali ha, mag-type palista lang po at atin pong sinabi ang ating mechanics. Dapat niyo pong sundin yon in order for us na mailapag po kayo. Okay? Yan. Oo. Ayan. So, iilan lang ang nakita kong nagsabi ng Gora na Kolot. Wala na po ba? Nakuha po ba or na-gets po ba natin ang mechanics talaga? At ready na po ba talagang lahat? Or naririnig din po ba ako? Short paangat. Sino kaya to? Short paangat. Program 5:30 PM Pinas time. Sandy Dichi. Kuya Sandy to. Yun.
Hayon. Hi, Marcus Ortizano. Hi, host. Hello din. Yan, so, sa mga gustong sumali dyan ha, type palista, type pasali lang po ha. Yung mechanics natin, dapat pong sundin. So, here we go. Unang lapag na po tayo. Den, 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 den. Den, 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 den. Sa mga gustong sumali dyan ha, type palista, type pasali lang. Sabihin kung kaninong team kayo galing. And yung ating mechanics po, dapat pong sundin. Manood ng 1 minuto sa video link nating nilalapag. Mag-comment ng related sa inyong napanood. And then mag-like and subscribe. Bell all. And then balik sa akin. Sabihin kung sino ang pinuntahan. Dugtungan ng bikong bagong dikit. Dugtungan ng ay kung lumang dikit. Go, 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 go! Unang lapag tayo dyan. Ayan. Very, very, very gora na. Marcos, sali ka po. Na all banyo queen. Jerome Tosi. Yan, nakalista na yan. Non-drop ka pa lang ha. Non-drop. Apa, pwede pong ninja. Kinantihan. Ay, katunto. Kinantihan. Anong nangyari? Kinantihan. Okay. Sabihin po ang inyong main channel ha. Kaninong team ka po? Kinantihan. Kinantihan talaga. Parang ano yung kinantihan na ano eh. Anong kaninong team ka, bebe? Kinantihan. Dali na po. Ano ang main channel po? Ah, okay. Yung ating kaninong team ka po? Yung ating mechanics ha, kailangan pong manood ng mabuti ng 1 minuto ha. Kinantitan. Okay, puntahan po ang ating mga nilapag. Now, here we go. May unang link tayo dyan. Puntahan na po natin yan. Okay.
Okay, puntahan na po natin yan. Nakalista na, kinantihan. Kinantitan. Bizares Idol. Ang puntahan pong next nating nilapag, puntahan na yan. Na yan. Kanyang katawan. Titigan. Gawin pong 1 minuto ang pinanood nyo ha. Please po, mag 1 minuto po kayo. Joanne Loresto. Nandyan ba? Life Adventure PJ Channel. Sige po. Noted. JP pala, JP Channel. Bawal mang iwan ha. Jess Polison pala. JP Channel. Kurutin kita dyan. Dami mong alam. Sige na, go na bebe ha. Puntahan na po, puntahan. Okay, here we go. Next link tayo. Dapat po mag-comment kayo ng mahaba-haba din po ha. Yung iba maiiksi. Puro pa hindi related. Kurutin mo heart ko, bebe. Ay.
Habaan niyo naman ang comment nyo. Okay? Bigyan ko kayo ng mga example ng mga comment. Tanungin niyo sila sa comments, sa comment section. Sa video na kanilang o napanood ninyo, dapat tanungin niyo sila, ganon. Like for example, yung binaba ko, nagluto ng gulay, sabihin kung magkano yung yung comment niyo eh. Like for example, magkano po yung bilhin niyo ng kalabasa? Kapatid o mga ganun. Mga comment na totoong related. Okay? Okay, here we go. Next tayo ha, next. Okay, unang lapag na naman tayo. Unang lapag. Next lapag na naman tayo. Okay, here we go. Eman 1. Dalawang wave tayo para dalawang comment. Para dumikit ang ating mga unang dikit sa kanila. Wala ka sa aking tabi. Maalaan ko, di na tayo sanay maalaala mo. At hindi ko kaya ng todo, pero ako'y niloko. Maalaala mo. Ow! Okay, next link tayo dyan. Okay, eto na siya. Gugutumin kayo nito, babaeng to. Tanungin nyo mga kung magkano ang bilhin niya ng kamatis. Ayan dito sa next kong ilalapag. Tanungin nyo kung magkano ang bilhin niya ng kamatis, ng iba pang mga ricados niya, ganon. Ayan na.
Okay, next link tayo. Tanungin niyo siya. Sana maalaala mo. Ayun, parang hindi na naman ako makakapagkanta nito. Nagpa-practice pa lang ako, papaos na ako. Paos na ako, nagpa-practice pa lang. Yan, next link tayo, Jenny Galigar. Nag-check po ako ng mga bakas, ha. Nag-check ako ng mga bakas. Lang, ah. Good work po sa live ng channel mo, Tol. Congrats sa iyo sa good luck. Ayun, sabi ni Tosi. Great music background. Good luck sa live stream, kapatid. Oh. Mega loud shower out, kapatid. J Green, laban from team. Ah. Ganda ng tugtog kahit nagtatago ka. Ayan, sabi ni Sexy Mo. Idol sir, magstay na sana ako sa ano ba yun? Wala yun. Kamusta na Boss J Green? Andyan ka lang pala. Enjoy lang po sa iyong ginagawa, sir. Sabi ni Marcos. Mega loud shower out, Sir J Green. Tamsak support po from Biyahera. Ayun. Sabi ni Sammy Trillo. Okay, ilan lang ang nakita kong nag-comment? Jack Tobaldo, Tamsak Dan. Oh my God. Comment po, comment tayo ng related. Haba-habaan naman ng ating comment. Ano? Idol, dito lang may support sa'yo. Ayun. Asan yung iba? Aba, di ko nakikitang nagko-comment si Marcos. Wait lang. Ayun, nag-comment pala si Marcos. Ketihan, ano daw? Kenantihan. Hindi ko nakita yung comment ni Kenantihan. Victor Alamil. Hindi ko po nakikita ang mga comments ninyo. And sino pa? Abo. Mag-comment po tayo. Ano? Mag-comment. Sabi sa inyo, bantay sarado. Edel Mier. Hindi ko rin nakita yung comment niya dito. Ayun, mag-comment kayo sa ating nilapag, ha. Comment po kayo. Ano ba yun? I-like nyo na rin yung video na ating nilapag, okay? Next link tayo. Balikan nyo po yung mga hindi nyo na-komentohan at hindi nyo na-like. Balikan nyo po, ha? Okay, nandyan pa ba si Idel Mier? Hindi ko nakikita na po. Idel, baby. Bagtay. Di ko na siya nakikita. Okay, Sam's Trinidad tayo. Sam's Trinidad. Okay, here we go. Sams. Here we go. Next link. Eto na. Balikan nyo po yung mga hindi pa na napuntahan na. Okay, puntahan nyo po lahat. Papa Ren, mega loud shower out.
Ngunit di tinadhana itong mundo. Kaninong team ka, Papa Ren? Papa? Papa? Papa ko. Nox naman, Papa ko. Para sa sariling kapakanan. Tinadhana. Pakilablabin niyo po yan. Thank you, ma'am. Yan. Okay, so di ko na nakikita si ano sa mga comment section, di ko nakikita si Idelmier. Ano kayang nangyari? Team Celia po, okay. Andyan po yung mechanics natin. Pakibasa po, pakibasa. Kailangan nyo pong sundin yan, baby loves. Kailangan nyo pong sundin ang mechanics natin para malapag kayo, ha? Okay? Puntahan na po kaagad yung mga nilapag ko sa pinakauna dyan. Habulin mo po, habulin mo. Baby loves. Paparan. Okay? Habulin mo po. Naging slang na naman tayo. Ang bilis naman. Panoorin naman natin, panoorin natin yung kanilang mga video, ha? Huwag tayong magmadali. May 1 minuto tayo. Mag-comment tayo ng at manood. Okay? Ayan, here we go. Eto na. Mega loud shower up sa 18 million in the house. Sa'yo ang nadarama ng aking puso. Para lang sa'yo. Let's go. Hindi ka pa pwedeng ilapag, bebe, ha? Hindi pa tapos yung mo. Sa kapit araw, ikaw ang nais kong sa tuwing na ang natatanaw. Walang nang iba sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Puso'y tunay kang nag-iisa. Mawalay pa kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang naging hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais kong sa tuwing na ang natatanaw.
ikaw ang buhay at pag wala nang iba sa aking puso, tunay kang nag-iisa. Okay lang yan, panoorin nyo lang po at saka i-like and then i-subscribe. Nalang iba sa aking puso, tunay kang nag-iisa. Victor Alamil tayo, Victor Alamil. Ayan, next tayo, next. Victor tayo, Victor. Off comment po siya. Pero panoorin nyo po ng mabuti ng 1 minuto ha. And then mag-like and subscribe. All. Bata po kasi yan. Kay kuya nyo na Victor tayo. Baby loves Victor, ikaw na tong aking nilalapag. Huwag mong pupuntahan. Aalala ka sa pangarap, maging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa, na nang iibigin pang iba. Nang may minamahal, saan mong pag-ibig ko'y tunay. Nais may pagkukulang pa. Ganun ka lang, de. Isang halik lang, kuha na. Naku naman yan. Laging kasama ka, ikaw ang alaala sa aking pag-iisa, na nang iibigin pang iba. Yawn! Sino ka nga? Napindot ko siya. Okay. Next link tayo. Puntahan natin po. Ay, gandahan nyo naman ang comment nyo. Haba-habaan. Naku naman yan. Huwag nyo pong ipagdamot ang likes nyo. Nasa mechanics natin yan. Sundin nyo po. Yung. Yung. Okay, Jamel na tayo dyan. Jamel's TV. Megaloud show out sa 12 million in the house. Yung. Puntahan na po, puntahan.
Sares Idol. Okay, next tayo. Next, Ellen Escoro. Sama Fix DJs. Okay, here we go. Gandahan nyo yung comment nyo. Nako, pag nag-check na naman ako ulit ng mga comment, nako, puro lang maiiksi. Ayan, next tayo dyan. Ellen Escoro na. Nang iyong ang gagawin, magbalik sa atin. Bakit na lang nang iwan? Biglang nang iwan ng ghosting? Ay nako, salbahe. Huwag ganun Pag mahal ka ng tao, mahalin mo to. Buuin mo ang loob mo pag nagmahal ka. Kasi buong buo ka rin niyang tatanggapin. Pero pag yan, niloko mo, buong buo na talaga ang memories niyan. Buburahin niya yan. Di ka na pwedeng pumasok ulit. Yun, ganun yun. Kaya pag nagmahal, magmahal ng totoo. Huwag yung biro-biro. Huwag yung manggo-ghosting. Okay. Next link tayo dyan. Tila mawagli. Marcos Ortesano Junior. Ay, unsearchable. Sa tingin ko nakailang palit ka na ng Marcos. O kung hindi man ay marami kang kapangalan talaga na mas famous. Kaya advice ko Marcos, Lizzie Gomes, pwede po bang ikaw ang Baby Labs, maglapag ng kay Marcos? Baka makita nyo po. Moderators. Kayo na po yung mga moderators. Kayo na po ang maglapag ng kay Marcos Ortesano. Di ko makita Di ko makita yung kanyang Marcos Ortesano. Team admins,
Marcos Ortesano Jr. po, hindi makita yung kanyang ano. Marcos Ortesano Jr. Hindi ko makita. Unsearchable. Siguro nasa sapawan ka po ni ano, ni BMM. Ano sino ba to? BBM. Sino ba to? Nasa sapawan ka. Hindi makita yung channel mo, pero lahat ng video ni BBM ang nakikita. Kaya I think kailangan mo siyang i-edit ang pangalan ng channel mo. Pepe Loves, Marcus. Marcus, dinig po ba ako? Okay, sino po yung makakakuha sa ano? Lizzie Gomes, si Eman Dais. Baka pwede nyo pong makuha yung link ni Marcos Ortesano. Marcos Ortesano. Ulitin ko, baka makita ko ulit. Ayun, nakita ko na. 500. Ayun, nakita ko na. Okay na. 514. Yan, nakita ko na po. Okay na. Okay na. Okay, here we go. Marcos na tayo. Puntahan. Ano, Papa Ren, dapat po ang iyong ano ay 1 minuto lang. 1 minuto lang po. 1 minuto lang. Basta na Pizares Idol. Habol lang, Baby Loves, ha, Papa Ren. Habol lang po. 1 minuto po. Abay, malay ko, Baby Loves ni Jerome. Bakit ako ba yung ano? Okay. Next link tayo. Puntahan po si Marcos. Puntahan si Marcos, ha. Puntahan si Marcos. Lablabin niyo po, lablabin. Mahalin. Yakapin ng mahigpit gang di makahinga. Panghabang buhay na ito. Kenan. Okay, next tayo kay Kenan tayo. 1, 3, 2. Kay Kenan tayo next, kay Kenan.
Yan, malapit na tayo ha. Malapit na tayo, malapit na. Malapit na tayo. Kuya Sandy. Kuya Sandy. Pakilapag po, pakilapag. Kuya Sandy, pakilapag po ng ano kay Bicolana. Okay, next tayo. Next, Bicolana. Oh, pini. Puntahan po, puntahan. Finish ka. Yes, sir. Yes, sir. Ang puntahan po, next tayo dyan. J&M. Papa Ren tayo, Papa Ren. Yun o. Yes, sir. Bakit Papa Ren? Bakit Papa Ren? Okay, next tayo dyan.
Ang mga mata niya ay finish ka. Yes, sir. Okay, second wave na tayo. Second wave. Hi, Bisdak PH. Sa mga walang panahong magipagdikitan, pwede po kayong magpalipad. Okay. Second wave tayo. Second wave. Eto na. Mabilis na to, mabilis. Yan. Second wave tayo ah. Eman tayo dyan, Eman. Okay, next tayo dyan. Yes, sir. Yes, sir. Sam's Trinidad after kay Lizzie Gong. Okay, Sam's Trinidad tayo next. Napapagod na ko. Sigurado. Okay, next tayo dyan. Yan, puntahan po yung next nating nilalapag. Okay, next tayo, puntahan po. Okay, next na tayo dyan.
Lapit na tayong matapos ha. Okay, next tayo. Next, sundan nyo po yung lahat ng nilalapag ko po ha. Magkakaibang video po yan. Second wave na po yan, second wave. Napapagod na po. Okay, dito tayo sa pogi nating ano. Sa pogi at macho nating ano, Bebe Labs. Victor, alam nyo. Pangalan pa lang, ang pogi na. Ay, at saka ang macho. Macho. Macho papa. Ay, 400. Sigurado. Okay, puntahan po yan si Victor. Puntahan po si Victor, puntahan. Habol lang ha. Habol. Oh, DJ ng aking Ikaw talaga ang idol ko. Huh?
na marami manatang sa'yo. Hahayaan mo talaga ang idol ko. J. St. Mark. Okay, next tayo. Next, Marcos tayo. Marcos. Idol ko. Yun, very good. Humahatak, humahatak. Bumabanat. Okay, next tayo. Marcos tayo. Magandang tanghali po, pretty. Hello, magandang tanghali. Okay, next tayo dyan. Second wave to ha. Magkaiba yung mga video na nilapag ko po ha. Ng aking puso. Sa'yo. Matatagpuan. Lawan mo ko. Okay, next tayo dyan. Puntahan po si Marcus. Yun o, ganda ng paghatak ng kay Kina, no? Yan gumagalaw talaga. Very good kayo, very good. Habol. Yan. Next link tayo dyan. Okay. Sandali, aking piling. Paparen tayo. Okay, last link tayo kay Paparen. Larawan mo. Araw ay natatanay. Walang mga iba. Puso'y tunay kang nag-iisa. Okay, next tayo. Paparen tayo. Paparen. Ang dibdib ko. Hi, Bisdak. Wizep. Sa tipit araw. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
Naalala nga kita sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Tunay kang nag-iisa. Okay, heto na ang pinakahihintay ng lahat. Dumpat ba? Yaw! Natapos din! Ding! Ding! Team Boyog, Kapaboyog. Paltado, Tesco Mobile. DJ Rodz, Yawn, punta na yan. Next tayo dyan. Kalaro na tayo, good. Oo. DJ Rodz, the best. Basta Team Boyog, Kapaboyog. Paltado, Tesco Mobile. DJ Rodz, the best. Paltado, Tesco Mobile. Don't worry, Bebe Loves. Bicolan na ako. Okay na ba? Ready na sa palaro? Ready na? Ready na ba sa palaro? Ready na? Yan, habulin na po ang lahat ano na.
lang ako. Ayan, ready na bang lahat sa palaro? Hayaan mo nang lumisan. DJ Arcade. Wait lang, bebe. So, ayan, gumawa kayo ng mga bagong ninjas bukas ha, yung mga luma at naka-main channel. Yung mga luma ang ninja dyan at yung mga naka-main channel, gumawa kayo ng mga bagong ninjas tomorrow ha, or mamaya. Kailangan po bago yung mga ninja nyo po every other day. Para naman bagong dikit at maging patas po yung okay, nakukuha nating subscribers. And then at the same time, hindi po nalalaspag ang ating main channel, okay? Pag nalaspag ang ating main channel, kakagamit natin dito sa pakikipagdikitan ay matik na po na hindi didikit ang inyong subscribe sa kanila, okay? Kaya kailangan po talaga nagpapalit tayo ng mga pandikit or ninja accounts. Hi, habol. Dali, dali. Palaro na tayo. Inaantay ko yung mga hindi pa tapos. Para lahat makasali. Dali. Habol kayo para makaano. Sakit sa kamay. Dali. Yung mga inaantay natin ay yung mga hindi pa nakatapos sa Saglit lang yan sila. Sunduin nyo na nga ng taxi yung mga yan. Napakabagal. Heto na. Dali. Ano na tayo? Palaro. Namang maang hayaan mo na lumisan. Nagluluha mata ko, kakapuyat talaga nitong pangisda. Ang bilis mo maglapag, ma'am. Hindi ka matatagalan pag ako yung host. Pag ako yung host, hindi ka matatagalan kasi isang oras lang po tayo, isa't kalahating oras lang po lagi tayo. Hindi ako nagtatagal ng 2 o lampas pa. Maliban na lang kung may okasyon. Okay, palaro na. Dali na. Tapos na ang lahat. Okay, heto na. Ready na ba? Nalilipong kami, Memilaw. Nalilipong, kakahabol. Ready na ba? Dali. Ay, ang iba hindi ko na mabilis ako pero nakikita ko lahat ng galaw nyo. Ganon kabilis, ka-sniper si host. Ay, nako, kulang pa. May mga hindi pa nakapag-ready. Nasaan na yan? Dali.
Okay, unang palaro tayo. Unang palaro. Unang palaro. Ha ha ha. Okay. Ang palaro ko ay kukuhanin ko sa aking mga video sa kailangan. Ano kayo dyan? Dito natin malalaman kung sino yung mga nanonood talaga. Okay. Ano ang title sa unang palaro natin? Dapat kompleto ha. Kompleto dapat talaga yung ano, yung title at saka sakto ang pagkaka-type. Okay? Ano ang title ng kahapon ko na video na in-upload? Ano ang title ng kahapon ko na video na in-upload? Maliban sa paangat. Maliban sa paangat. Ano ang kahapong video ko na in-upload? Maliban sa paangat. Okay, kompleto dapat ah. Kompleto dapat. Ayan na, 50 Gcash po. 50 Gcash. Mandy, Ohio TV, Mega Love Charot. Agoy, ang tagal mong nakabisita ah. Lang, kamusta ka, bebe? Ay, Ontario pala yun. Ontario. Kompleto dapat, kompleto. Dali. Dali. Dapat kompleto, dapat kompleto. Dali, dali. Kompleto. DJ Dance Remix. Kulang. Kulang yung na-type mo. Dapat kompleto, dapat kompleto. Ayan, dali. Ano ang buong title ng in-upload ko kahapon na video maliban sa paangat? Yung buong title ng video na in-upload ko kahapon. Buong title. Buong title. Maliban sa paangat ha, ano yung in-upload ko kahapon? Yung buong title niya po. Dali. Dali. Ano na? Touching message from Renz Garcel. Thinking, believing, PH. Mali. Eman Dais. Malapit na sana yung kay Eman. Pero may mali. May kulang. Believe. Kulang. Tama na sana yung kay ano eh. Mali. Saktahin nyo yung spelling Attaching message from... mali. Sakto. Dali. Nako naman yan. Screenshot. Hindi siya paangat. Kulang yung pag-type nyo. Kulang. Kompleto ka dapat. Kompleto na title. Diyan natin malalaman. Dali. Attaching message from Renz Garcel. Kung may kulang, may dugtong yan. May dugtong yan. Attaching from... Nabulol-bulol na sila. Mali. Attaching message from at Renz Garcel believing. Mali. Binaliktad ni Lizzie. Attaching message from Renz Garcel dash thinking believer PH. Ayun, may nakahula na kaagad.
Tignan ko ha. Saglit lang. Stop. May nakahula na. Attaching message from at Renz Garcel dash Thinking Believer PH. Ayon. Panalo si Life Adventure. Life Adventure, panalo ng 50 Gcash. Jess Polison, 50 Gcash yan. Yan, Jess Polison. Siya ang nanalo, siya ang naunang nag-comment. Ayun. Hi, Bebe Loves! Taga-benta ni Tendera. Hi, Bebe Loves! Mike, good morning. Ang haba, di ba? Palaro na tayo. Okay, pangalawang palaro. Pangalawang palaro. Heto na. Ready na ba? Pangalawang palaro tayo. Anong halaman ang nasa harap ko ngayon? Anong halaman ang nasa harap ko ngayon? Anong halaman ang nasa harap ko ngayon? Gulay po siya, gulay. Gulay po siya, gulay. Cactus, hindi. Rose, cactus, spider plant, hindi. Kapatis, malunggay, malunggay, hindi. Sige, bigi, sige, sali ka dyan. Cucumber, kamatis, pechay, cucumber, hindi. Talong, hindi. Kamatis plant, sitaw, orchids, hindi. Ano siya? Gulay, gulay. Napaka-native po siya sa atin. Luya, plant, talong. Ano siya? Tagalog. Masarap tong gulay na to. Paborito ko to. Okra, kamatis, sibuyas, kamote, pechay, bagyo, garlic plant, malunggay, hindi. Banana, hindi. Cabbage, hindi. Ay, nakahula. Patatas, hindi. Up. Alam. Stop, may nakahula. May nakahula na. Stop. Alogbate. Taga-benta ni Tindera. Siya ang nauna. 50 Gcash yan. Ayan, 50 Gcash yan. Okay, heto na. Humabol lang, nakapanalo pa. Okay, for 100 watch hour. For 100 watch hour. Ang mananalo dito ay may 100 watch hour. Ready na ba? 100 watch hour. Ready na ba? Ready na? Tapos na. 100 watch hour ang makahula dito, okay? Hala, naghuhula pa rin sila. Uy, hala, nagtatanong ako. Uy, bayan. 100 watch hour. Ito ang ating palaro. Hulaan nyo kung anong number ang aking nakikita ngayon. From 1 to 100. From 1 to 100. 1 to 100. 1 to 100. Dali. 1 to 100. 100, 99,
78, 45, 18, 20, 77, 88, 65, 8, 17. No, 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 no. 99, 21, 50, 70, 85. Stop, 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 stop. May nakahula agad. Stop, stop, stop. Stop, stop. May nakahula. May nakahula na. Number 8. Number 8. Number 8. Life Adventure. Life Adventure. 100 watch hour. Life Adventure, 100 watch hour. Nakahula siya. Nakahula siya. Nakahula siya. Number 8. Yan. So, 100. Ano naman tayo ngayon? Next na palaro. Gigil pa ba kayo? Gigil pa kayo? Gusto nyo bang makahula talaga? Gigil pa ba? Gigil pa ba kayo? Gigil pa ba kayo? Gigil pa ba kayo? 100 subscribers. 100 subscribers. Nanggigigil ako ngayon eh. Okay. Okay, heto na. 100 watch hour ah. Ay, 100 watch hour. 100 subscribers pala. 100 subscribers. Okay, hulaan nyo kung sino to. $100 subscribers. Okay. Eto na. Eto na talaga. Na. Ano itong hawak ko ngayon? Ano itong hawak ko ngayon? Maliit lang po siya. Matigas na bagay. Ginagamit ko po ito sa araw-araw. Maliit na bagay. Matigas po siya. Pero madulas. Ah, 100 subscribers. Dalian niyo. Stop. May nakahula agad. Stop. Pag matigas na bagay at maliit at madulas, alam nyo kagad, no? Bakit? Bakit ganon? Pag maliit na bagay at matigas, alam nyo kagad. Bakit ganon? Stop. Ay, nanalo na. Ayun. Okay, so ang naunang nakahula po ay si Kenanti Tan. Kenanti Tan. Lip tint. Lip tint. Ayan, lip tint. Kenanti Tan. 100 subscribers. Okay, 100 subscribers. Kenan. Okay, mag-message po kayo sa akin ha. Naandyan po yung aking Facebook account. Nakapin po, nakapin. I-message nyo po ako ha. Para sa mga nanalo. Okay? Hindi na ako taga-congrats. Kuritin ko sarili ko. Congrats sa mga winners. Ayan. I-message nyo ako sa mga nanalo po ha. Thank you everyone. And tomorrow again,
We're going to have fun and ayun. Bye-bye everyone! Mwah! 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 Ayan. Thank you po sa inyong lahat. Galingan nyo na po sa mga next nating palaro, ha? Okay, galingan nyo na sa mga next nating palaro. Yon, congratulations everyone. Thank you. Yung babay ba? Yung babay. Yung babay. Close, open. Close, open. Bye everyone. Mwah, mwah, mwah. Love you all. Bukas po ulit. I-message nyo po ako ha, sa mga nanalo ha. I-message nyo ako. Yung mga nanalo, Jess Polison, 100 watch hour plus 50 Gcash. Kenan Titan, 100 subscribers. Island Farm, 50 Gcash. Ayan. So, ayan po yung mga nanalo. I-message nyo po ako ha. Ayan. Okay, nag-message na ba kayo? Nag-message? Okay, bye-bye everyone. Thank you again. Mwah! Woohoo!